Hi mga moms! Good eve! Hello sa inyong lahat! So, again, it's impake time. Yung ating mga gamit because uwi po na tayo na Manila. For some reason, kasi meron tayong mga family gatherings doon. Mamayang umaga. And ang flight ko is mamaya 8 a.m. So 4:30 at least na ako dito kasi gawa nung yung aking mga yung aking mga gamit. I mean yung yung aking flight mahirap ng Manila. Pag ikaw na pagkamala, maituro ka, sinasabi ko sa iyo. Sabi niya talaga yun. Yan, malaki ka. 17 yan. 17. 17 or 16. Adi ka na maka-attend sa birthday ni Kian? Birthday ni Kian? Birthday? Ni? Kian? Wala man siyang invitation, hindi man siya nagaya. Pinili niya. Ang tanging pinili niya lang na maimbitahan dito sa amin. Si Brenda nga di niya niyaya. Si Bating lang. Bating na siya yung panday. Tapos man yan. Guys, sama mag-jerry ko, eh. Ha? Sama mag-jerry. Ayun na. Ano yan, choosy? Sama mo, Jaya, ito na outfit mo. I'm returning it to you na. Kasi alam ko, kakailanganin mo ito ngayon, especially this Christmas. Para siyang lava, no, na outfit ni, ni Kachio. So, ay! Nag-i-impake lang po muna tayo. Kasi, imimit ko rin po kasi doon ang road trippers and my kababatas. Lalo na po yung mga kababata ko kasi umuwi sila from Dubai, from Australia, and may umuwi ng galing ng London at saka ng somewhere in Middle East. So, kailangan ko talaga makain sila na Please, wala sa minutes yung mga lumalabas, may mga pasilip. Ganyan po talaga sila kumain dito. Sila mag-aaway-aaway. So, mamaya maghahampas mo ng kaldero. Ay. And I have pala here the I forgot kung kanino galing to, pero thank you so much. Last year pa yata to, so ngayon ko na siya nakita. Tapos yung binuksan ko, nakita ko yung accessories. Thank you so much. I think kay Tita Lina yata to. Or, I don't know, basta somewhere, kami mga followers. So, thank you. Ibibigay ko rito sa aking, hipag, sa aking kapatid, sa aking mga pamangkin. Then, I also ito pala. Pinasabay ni Marian yung kanyang passport kasi mukhang lilipad na si Marian. Hindi ko lang alam kung saan bansa, pero ang alam ko, she's really planning na makauwi, makalipad. Meron siyang pupuntahan. So, Marian, with that, good luck sa iyo. Nagdala ko na yung mga ilang outfit kasi, syempre, diba? Christmas party rin kasi ng aming road trippers family. Then, pupunta kami dun sa aming alma mater kasi meron kaming i-donate sa kanila. Thank you so much, Papa Ken, and to the road trippers. Sinama nila ako kahit kahit wala naman talaga akong ambag personally doon. Ayan. Ito yung passport, Maria. Maria, nandito na yung passport mo, ha? So, kanina, nagkaroon na kami ng isang malawakang meeting at parang tabi siya. Ayan, para sa aming grupo, sa aming group presentation, and of course, si Choyans and si Buddy kanina, nagkaroon na ng harapan. So, abangan niyo yan talaga, grabe. So, abangan niyo yun. So, karoon na nag-changes yun nga po na hindi na makakasali sa amin si Jana, nag-back out na siya. Kasi meron siyang personal reason. And, ayun, hopefully, we're still praying na sana on that day, at least sana makadalaw siya, makapunta siya, makasama namin siya sa aming party.
So kung hindi po kayo busy at interested din kayo, you can visit his page, Moments by Jana, dahil sa kanya mga tinitinda mga puto, kanin, yung kanyang torta. Nag-practice na kayo, Bimbo? Ha? Sabi ni Kian, di naman daw kailangan pakitan mo. Hello! Iba si Kilo. Na yun lang ang problema ko, dapat 7 kilos lang pero parang sobra na. Diba? Kaya may final ni. 25. Sabi, di ba tuloy kasi walang lights? Tsaka sa system. Meron na. Kabok na? Yes. Naayos na yung book niya. Okay. Practice na pala tayo bukas yan. Ay, exam pala natin bukas. Inang yan. Ano na? Exam. Wala akong exam. Surbukunin na rin. Sa exam. Lumakas mo. Ilan kayo? Hindi pa alam eh. Hindi pa makit yung grupo na. Isa. Yung mga pasabog din po kasi si Bembem TV. Yung mga dapat pakaabangan. Dami niyan. Ang problema ko ito, paano ko siya isi-6 ito yung problema. Kanina kasi unti lang naman talaga to. Ewan ko ba, ba't ngayon lumami na itong laman yung Taga. Hindi na dumami yung laman. Maleta ko. 7 kilos lang ako. Good luck na lang talaga ako sa airport. Siyempre nagdala akong plancha. May nabok na kang kakyan mo? Yan. Yung taxi dyan? Si Kuya Ricky. Ito yung kasama kanina. Naglaro. Ha? Kami yung kasama nila. Naglaro. Ha? Ano niya nabanggit na kayo yan? Hindi, nito lang ako tumawag sa kanya nung gabi. Ito lang. Parang mga 7:30. So hopefully hindi ako mag-excess baggage. Kasi kung mag-excess baggage ako, lalabas ko yung iba. Dadala rin yung sa isang bag. Sa akin yung hand carry. Actually, pares mo sila ang hand carry. Diba, ang tao na ano? Pagkaran. Kasi naman dapat gamulan yung dala ko. Sige. Okay naman. Kaya pa naman. Yeah. O, di ba na? Naisara ka pa din. Ay. Yan na, pwede mo bilhin ka na. Oh, ha? Okay na, clear na. Ayan. Whew! Sa mga nagtatanong po regarding sa aming tindahan, sarado po kami. Pambalik na namin is January 3 or January 2. Anong balik ng klase mo? Hindi ka nga pala pumapasok. January, ikaw. Dili. January 4 na ang Lang, balik. hindi pa Hindi pa sinabi sure. sa amin na kailan babalik. Ah, okay. May pasok kami bukas at sa Friday. Papasok ka? Kami. Ilong bro. So, ganun yun ang mga moms. Kita kasi siya sa Manila, ha? Hindi ko alam sure ko saan. Kung sakali po may mga pa-events pa kayo, December 14, 15, pwede po ako. Available ako. December 16, hindi na pwede kasi pabalik na ako niyan, babiyahe na ako. So, madaling araw kasi yung madaling araw po yung flight. It's 3:50 AM. So, mahirap na makipagsapalaran kasi baka mamaya late na matapos yung event. So, if ever lang, for December 14, 15, pwede pa po ako niyan sa puntahan niyo ako. Kontakin niyo lang po ako. Pwede ako mag-event dyan sa Manila or somewhere in Luzon para sa inyong Christmas party. Okay, maraming salamat mga moms. Thank you so much again sa pagsama sa akin sa pag-impact. God bless you all. Bye-bye.